Ano yan? 23 na? So guys, ngayon po ay October 23 and this is the updated therapy ni Kuya Jun Ibarra. Yan, together with kasama ko si Destor, kanyang pamangkin na nag-aalaga sa kanya kasi wala si Ate Eden may lakad going to church yata. So this is the updated therapy ni Kuya Jun Ibarra. So pray muna kami bago kami magsimula sa aming proper therapy. So let's put it there, yung aming vlog. Hop! Ito ba? Mateo 6:3, pagsumakitan mo muna na pagkariat na ng Diyos, bagay ipagkakalob sa iyo. Marcos 11:22, magkaroon ka ng pananampalataya, 1:36. Kaya na lamang ang pag-ibig ng Diyos ang libutan, kaya pinagkaloob niya ang kanyang anak si Jesus, upang ang mga sumasampalataya hindi mapahamak, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan. Noon, maraming salamat Lord God. We glorify Father, we give you thanks and praise Lord God, Almighty Father, muli Panginoon, bless mo na kami Lord God, upang maging instrumento Lord God, na magpitarapi po kay Kuya Jun Ibarra Lord God. Samahan niyo Lord God sa amin Lord God, at maging Lord God, manambalik po na malakasan, aking po nalangin ang kanyang agarang pagkanunan at bless Lord God, ang kanyang pamilya, ang pamilya po ni Nestor, at ang buot pamilya po ni Kuya Jun at ni Ate Eden, at special Lord God, ang mga anak, bless them, and protect niyo Lord God, Almighty Father. Ngayon ikaw po ang aming Diyos na po namin sinasamba. Wala po kami Lord God, na wala po sa inyong imposible Panginoon sa pangalan po ni Jesus. Amen. Kaya ito Joe! Diba? Ang mag-pray man kayo, mga ka na ba? Diba? Bob, check your BP na yan. Saan yung BP? Bukan. So ngayon po ay 18 days na ni Kuya Jun. Good job, boy. Good job. Yung pa yung naguna, yung gago.
Ito, ang ka.
Mas ka ba? Ha? Tututo siya na! Ano ba? Isang galing ba? Ha? Isang galing? Okay. Tagal na. Up! Up! Hindi ka pa. Okay. Nine. Isang galing, ha? Ha? Isang galing. Ha? Isang lumakad. Ako dyan. Eh? Supan mo na eh. Ayun nga. Maliwala ka ng buhay. Maliwala ka ng buhay na eh. Kaya ka mga din eh. Diba? Nagaling ka.
Oo, dito. Ano ba na? Ano ba? Ayos ba ba? Saan galing? Ha? Sa lumakan? Ano? Sobrang kami na eh. Di ka. Eh?
Diretso na. Ano mo nalulong diretso ka ba? Diretso ka mo. Maalakad ka. Naninitlog ka. Nakatahan naman yan. Hindi. Nakatahan naman yan. Sila yan? Yan. Mura niya. Doon ko naman yan. Bigay. Parang yung simula. Mga opisina. Alam ko, marami na. Ordinaryo na. Ang tawag nga yan. Ano, darating ka niya. Ah, Kaliwa. ano? Kaya ka diwala. Ito, pwede na yan. Kung nakasarado lang yun, diba yung mga tutulog? Yun, nakapit ba? Diretso yan. Yan. Hindi siya nangyayon. Hindi siya nangyayon. Amoy. Balik ba kaya? Balikan na. Parang
Yan, yun. Tama ba ito? Kinil-kinil mo na. Masaya. Ito, ha. Ginesto. Huh. Mouse. Kaya ito.
Okay po? Ayan guys, tapos na po yung ating proper therapy. So, mag-antay po kayo ng 15 minutes ni Nestor sa kanyang digital therapy. So, from the upper limb, left side, saka lower limb, right, and lower limb, left. So, ang bilang niya ito ay 3, taas, 4, 4. Ayan. So, ngayon po ay 18 days therapy ni Kuya Jun. At precisely, may mga pagbabago, kaya ng mga joints niya, mga fiber ng muscle niya, naglambutan na. So this is a sign of the improvement. So sa ating 18 days na ginagawa na exercises, so maraming repetition, maraming counts, and then combination of massage therapy, combination of sun reflex, and combination yung tinatawag na digital therapy natin for last shots. So we'll close the prayer. Pray mo tayo. Ito, pila. Maraming salamat po Lord God. Muli Panginoon, ay nakatapos po yung aming therapy together with Nestor Lord God. Yung aming ginagawa Panginoon Lord God kay Kuya Jun Ibarra. Maraming salamat po Panginoon Lord God kay Miguel Ginabayan mo, si Amahan mo Lord God, Almighty Father. Bless me po Lord God ang pamilya si Kuya Jun sa Ate Eden, kanilang mga anak and both, kanilang mga kapatid at mga kamag-anak, including si Nestor ang kanyang mga pamilya Panginoon at mga kamag-anak. Lord God, to bless them on this Lord God, Almighty Father. Lord God, and may mga lipod sa mga kiteng, as you bless my hands, Lord God, pag-therapy, sa lahat ng mga pasyenteng pupuntahan, Panginoon. Iniwan ko, Lord God, ang pamilya ito, for the protection, blessing, and healing, sa pangalan po ni Jesus. Amen. Hey guys, hanggang sa muli po, si Brother Magkipin 2, please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Better Witness Doctor. Yan. God bless guys. Please subscribe my YouTube channel, Brother Magkipin 2, TST, Travel Stroke Therapy. God bless po.